Prito tayo ati pagsagpaw tayo nakabsat. Ano yun? Tilapia ti sagpaw tayo. Awan ti karni. Ni hanga umanay day ti paglutuan tayo kakabsat. At tama ti dakkel ijay ang kuha kayo gamin to usarek. Tamas na imas. No kayo ti paglutuan kakabsat at pamahiinti ko Pamahiinti, babakat. Kano kayo, mas naimas dahi tini, bangat o usaran. Ay, sakto mo't gayam ta dahi ti kabatiti, sa tayo to lang ikaben nung nga ni malutun, tanuhan nga maburubur. Sakto, iba na malutluto ati kaagkas jay no kanyo, bumasit. Grabe, ni kakasap ni napunpuno. Kanan di sa nagduseno nga tao. Kita nyo na kasi nakarawat ti kapsat yaw. Kanan di sa nga dusena nga tao. Kantay ti pagkuungon. Naimas ti ba'y pinakbot no medyo umapkapgat-gat. Iso nga katun tayo basi. Yan, gusto nanta. Mabalin tayong tumot na dagdag. Tayo ti black nga kwa. Paminta. Kay kaya't ko ti pinakbot-gat. Ti paminta na. Tayo nga dagdaganan. Yan kakapsat nagkabil nakti bawang, sibuyas, dahil tagasawa, kinja kasinsindang alaya, kin paminta, saka syempre ti favorite tayo nga sili, tanong umadat-adat, kin syempre nagado nga kamatis kakapsat ko, kin nagado yung kabil ko nga bawang, kin sibuyas, tanong na imas kakapsat. Kin, agkabil tayo kakapsat ti, basit nga magic sarap. Syempre magic sarap ti, Malaysia kakapsat ko. Yan. Palang ikakabsat no kaatun nyo, unuhaan. Manay kanyak raitan. Mamabalin tayo itong mga agnayon. Ay tinga luto kakabsat kakwa. Luto ti probinsya nga talagahan ko nga igisa. At umot nga klase nga talaga ti pinagluto kakabsat ko. At daday igisa, amok mo tayo nga pinagluto. Namtata, tayo ti kayat ko nga lutun. Aji, pag halo-halo ang amaminan. Tapos ito no malutluton, samti kapel dahi sagpaw na nga lamas, uno karne, kasjay. Tapos, samti kanti mantika, makita yung pauna yun. Nagimas kan kabsat no kakakabsat ko. Try nyo kakabsat. Nung baka amuyin mo lang ating nga luto kakabsat ko. Yan, mapantay lutunan kakabsat. Ni, ang pikit din nga. May sarap niya yung lupa ni natin pala. Rawat na tikapsap na talaga. Imsak pa ita amin, agarun tayo pa'y kakabsat. Hindi ka ririgatan nga part kat agarun. Yan, ipaglagit ni nadaday ito ni alis to agarun mo kakabsat ko. At starter. Mabalintay ta, nanak makaururay ang kakabsat, isang tayo din. Dito kanya jay, KLCC, Twin Tower, Petronas Twin Tower, dito yung Malaysia kakabsat, sa Usaray Punak. Unahin kakabsat na yun, napupundo. Ganun ka masang batalyon. Rawat ka talaga ng kakabsat yun. Naurahin talaga ng kakabsat, alis so lang na ito eh. Banglo, aji ang tibanglo yung kakabsat ko. Kung makauray na yung kakabsat yun. Banglo! Malutluton san? Angat pagbuong! Antay kita yung kakabsat, makakaan! Naluton! Excited! Kasyan nga kabsat, ay di ka batitin din, bumasik ganinun, tamalutluton. Basit at ang oray nga kabsat ko, mabalinan. Yan, taluban tayo maninan paunay nagbanglo ka kabsat ko. Paunay na dakay lang ko matiti maangot yung malipatan yung nagan yung ura angot na lang kakabsat. Kabinte ba ito'y tilapyan kakabsat. Yan. Yan. Ini kabil tayo mo daytoy mantika nan. Tanukas lamot lang nagisa. Daytoy tiluto ti probinsyami. Idi. Tubig
tayo di kapsat yo. Nakaluban tayo ti mga 5 minutes lang. Tapos tatay ito katanday di kalug na tanukumpot kakapsat ko. Aji tinaimas. Kumpot. Kasi dyan ko na dagiti bashers ko nga ati imak akong kumpot. Kasi dyan tinaimas. Kapot ako na daw kumpot na kailangan dahil kumpot kakapsat ko. Kano na imas. Unayin kakabsat ko ni matatsyananan. Ati ti kayat ko ajay matatsyanan kin kumkumbot. Kasi dagan kakabsat ko. Kabil tayo ito'y bulong ti sibuyas. Yan. Nagbanglon aya. Yan. Orayin tayo nga matyanan basit. Tapos mabalin to ti manganan. Mabalin tayo. Sakto. Ti imas nan kakabsat ko. No kasakton. Ti raman na. Nag-imasag. Kaya po ti medyo napgapgad basit kakabsat ko. Naayon tayo ti patis. Naimas kami ti pinakpad kakabsat nung medyo napgapgad. Ani kurkuro putputan kakabsat ko kasi ati imak nga ko natan ni. Kurkuro putput dahil itarumod na eh. Latan. Luton. Manganin kakabsat ko. Pinakbutan kakabsat. Pinakbut nga awan titibuna kakabsat ko. Tayo titibunas. Imas ko na nang tagaptaluto na. At pa isumat kita kakabsat ko. Dapat nung pinakbut ko awan ko na titibuna. Adi, gas na nang magang pinakbut, di ba? Tayo, kakabsat ko. Dayat, tayo di kapsat yun. Hindi na puwi na. Uy, napudot. Tanglo. Ito na ako tsadim. Hindi masati bunga marunggay. Paibos ko dati kakapsat ko to ka. Awan din na puy. Kagudwa na lang. Tapos mabilat na kagudwa na. Hindi, masati yung marunggay. Yun na yun. Balikan kakapsat ko. Katkate mo itan. Pero nilugot natin rin papunta dahil nakapay nga pinakaabay nito ako eh. Yo. Agurarong dali kapsat yung tatati ko pinakbot. Pareya. Nakalunos na iti kapsat yung ti pareya tata. Pulot. Iibas mo nagpulot. Rawot na talaga di kapsat yun. Ora nagpulot ko, sige lang ta. Subo lang ta. Ayan. Mantay nga kapsat. Babay nakpay ta. Ibusok amin atoy. Baka may damang bas kanak na ibus ko kakapsat ko. Nagbabanak pa lang. Babay na kapsat ko. Good night kakapsat ko. Nagsipot ito yun eh. Bye.